simrang hilin eh. Normal lang sa babae. Pero kami mga lahat, gato pa nila, para makapon pamilya likod. Ito, mapasabot pa sa sitwasyon ko. Kami, di man ako maalikayan kay kami, 20% din ang mga trabaho. Muna, may time nga din kong katsa, muna, isa yung mga, masuport siya. Pero okay naman, madadaraman ko dito. Salamat po. Siya, sa pasabot na, nabi siya lumahan siya. Gugmahan siya mo. Nga, nabitang partner na nakuyuyag. O sila siya po ko, lang matitibri na dyan ko, PC. Sa putol po ko, para madami bachi. Bachi, ikugan lang ko. Ikaw, Bright, saan pwede mo ganahan? Or negativity nga, hindi mo ganahan niya. Isa lang, di na lang umatagtulog. Isa, kanang masaman sa takti sa saputon. Saputon, wala kay kahatag. Wala, sige, ano naman the words of thanks? Word of thanks. Pasalamat. Pasalamat sa isa na ma-open na sa gift. Sa before na mag-open na naman ka sa gift, isa magpasalamat. Ano na lang? Okay, sige, mature po. Ato na naman sila ay open. Okay. Barang mo naman sa word of thanks, so pasalamat. Pasalamat sa iyong pasalamatan mo. Maging palis na ito parang, especially sa mga taong niyakin sa mga adlaw ng kasal. Ako magpasalamat ka ninyo kaya kamo ligahin mo panahon time para sa adlaw ng mga kasal. Dako kay magpasalamat kay bisan ang uban tagalagyo niyakin niyo do sa among kasalagi. Sa mga caterer, daghang kong salamat tungod sa iniwang paghago bisan sa upay pa mo niabot ko diri sa Alicia. Sa mga akong kinakusgan ng mga videographer, ikan pa rin Tagbilaran City. Niabot niyo do Alicia para lang mag-video sa mga. Sir, daghang kayong salamat. O sa mga nag-makeup na mo, salamat kayo kay tungod sa inyong pag-makeup nagagawa pa ang group sa bride. Isa akong mga igagaw. Nagkakaroon salamat ito. Mga igagaw sa akong asawa. Mga kaparintihan, tiyo, tiyak. Nagkakaroon salamat ito pagkatindiri. At sa mga tao na niya sa mga kilit-kilit, nagkakaroon salamat sa inyong taksi sa mga adlaw na kasal. Salamat kayo nga itanong mo. Ang uban ko nagkaon ng wala, pasensya kayo. Kaya saman nga sining ang among nakaya mauraman. Munang kami nangayaw pasaylo sa inyo tungod kay kulang kita mo ang budget o mamuhan handa. So, di na lang ko kasod. Dagang salamat sa iyong tanan o mayang hapon sa tanan. Okay, so on behalf of our newlywed, I am thanking those people who were with us earlier at San Joaquin and San Aunt Parishioners who witnessed for the wedding service. Po, basta pa yung istorya sa mong mama o papa. So, wow! Di ako na nakalimang joke ko. Nakalay si the baby, Bright and Jerome. So, I guess everyone. So, nakuha naman dyan ha. So, thank you so much sa atong mga bisita, sa atong operator, sa atong catering from Ubay Buhongka sa Marie, sa atong food programmer sa tanan ni Tambong sa kasal ni Sosa Lanikar. Once again, let's give them a warm applause.
So, muna. Sige, thank you so much. Thank you so much, everyone. So, next, ato na po ko sa mahayang mag-hosting na po ko. Oh, kapal! A few moments later. Rami. Nah, ito na si Bararun. Hala. Nagibati. Nagisabak na. Pero nagawas na. Ano na? Tagatir. Daton, nga naman. Gabingaw sila dari. Hala. Daton. Tama Wala na man sa sige video ang ko. Bararun. Baga lagi. Masa na upload? Lagi babaw? Di na, maukot ang pasakilo. Ang ibabaw na yung bagtir? Daton. Daton. Ako no. Ang nabigay sa mga Nga naman na. Sakit yung mga iban. kasi itong utay init. Hala, luoy. Nagngipon, luoy. Sa dumang gitagan siya nagngipon. Hindi kawan niya rin na. Humanan na. Tango ng pagdilin. Hindi, naapay tango. Sakit rabi sa ng tango. Uhay ng tango. Gas ng tango. Dang. Ang tibak na dito. Daton. Ika. Ika. Palagi. Hala, puno-puno ito tatay. Hala, palis nanay. Ligar ko rin ko, napapot-abot buhay ng bajan. Mamay nito ko silang siguro po. Hagsus. Wan. Hala ka, nay. Hala, nay. Tatay mo rin ba ka, nanay? Nakawari. Naginjar ko rin ko. Nanay, wako na basang eh. Sirayin ko rin kod. Yung amo na na, ang galing ba, kagihatag nila pagkaulod. Wako sa pangalan yung punyuto, ganihara. Palagi. Bukan isok nun eh. Amo kaniyang manang mangkwari, kadurang gihatag ni Imi ang suwa. Di ba, yung makayam no? Ha? Magpapagkala. Bertihan ka, kaduhang iyang mo pa. Dito ka kay. Dito kang nanay. Ha, naitak. Ano dito ka dito? Ay, dito na galing baka. Ano yun? Masa yan ha? Umagos nanay. Oras nanay nakainom. Kain sa bukay. Oras nanay. Ang ito kang nanay. Ang ito kang nanay. Kaya na kaya sa ayan ang nakita. Kung turong ko. May uwan baka namin isla. Tingnan bitaw ko. At sinanay ito kang nanay. Parang nanay. Pagpaugos na. A few moments later. Kani nga ba ay kaning dako mo ni kang hirlin wa pa ni mahuman. Taka panigkuwang na wa pa sira ang sira gani sin pa. Sa kaning pikas mo ni bay ni sang laki kan dito na mo ginangutan na mo ni sila nagsilingan ra. Adong buntag, adong adlaw sa tibuok kalibutan. Ako kabidyo gahapon pagbiyahe kay gubunak-bunak ang uwan. Ug salamat Lord, salamat sa grasya matag adlaw. Amo nadawat tong adlaw na ko pazag ni Herlin, Inday Herlin. Mo itong hapon nga dahil natag ni mo ng aloy nga kapayas, haman dun gida kay aron mga bata makakaon. Ya. Yagwantan sila nagbitbit. Bisag bugat-bugat kaya pa kuidang saging halam dun gida aning palitan karon parang kakaon ng mga bata. Ang katong mangutana sang mga bidyong hakulong mga apo, kaning mga apo lagi bawo ni sila, tulo na sila kabuok. Di na sila mo atubang kamera, lupig din liksyan ni Aliana, kaya lupig silang kiya og nila mga bata uban. Nga pong baji sa atubang ni tripod, di na sigmusud. Manang pasensya na mo nga din dun pakita kamera niyang mga apo. Ay mga mahadlok man. Sa unas gagmay pa na sila, okay na sila og kuan kanang magpick pag cellphone
puspos. Matubang po na sila kamera sa una, karon hinuon na mga cellphone, di na hinuon. Matubang kamera. Na sila mga matubang malingan ni mga pagkaon. Ano namang i-prepare, ano namang ihatag, kung agdahan, ngaon, kay hindi na sila dali-dali. Grabing ko pagkapayas ng aloy. Ng aloy ang ka. Magatang tao, kay wala ito gihatdan ko nilubog ka bugas. Bagong ani, da pay gabi, kami pasta tay nanay pay nangaan, kato nga mga pangaan bitas nanay nga niingon mo nga. Lahat to nga gabi na siya gabi nga. Di to karlan. Mura to bagjang, ug dahon kuno, pagdaag. Dahil kada adlaw to siya, idadaan pasta tay pinautan nga kuan pinakpak aw kanang gipakpak mga buteng suksanis de mada masani mada naikag si mamaalit sa nigapon na bakong dadun ningguhan dadun kay katusbay kanon naman may kapagas sa mga bata dani barang sa mga kapagas kanila bas budoy ang akong panganay kay di ba nahinga libang mas kaliwat di mag bawas madlaw taon nga nilihis ag bagjo tungko sa ubay gapon grabe gapon ka bunak-bunak nalamlag na ani panitan ni hatag atos mga bata pamutang sa rep tong mga bugnaw-bugnaw. Silingan ka hilak. Wow, di Allah. Ada paha. Panas. Ada. Nah, habis buka nih. Kado. Ito nga bata gihat dan lah kay di buat tubag kamera. Upaw. Boleh tupaw di ara. Payas mo dia.